104 lang kaya. Dito isa. May isa pa dito. Yan, tabi po. May isa pa dito. Tabi po. Ayan, wala, hindi tayo makahunap dito mga bay, wala. So, iba pala yung venue nila, oh. Ah, my God. Kami, ang layo pa namin, danggagan pa kami. uh, 75 yung akyatan. Totsoy, nagsusunod lang sa atin. Yung motor natin, grabe. Yung makina nagagalit na, pero yung Sniper 150 parang wala lang. Relax lang.
Hindi tumitingin sa daan. Pag si Mototsoy ang makauna, pag mag-maintain niya ng 100, siguradong hindi tayo aabot sa kanya. May naka ano, ang klaseng motor yan, T-Max. Maramag. Woohoo! Lapit na tayo. Maganda tong break in sa ating clutch lining ah. Yung pagkambya mo ng third gear, yung bubuga ng lakas, grabe to. Putik na sasakyan. Yan talaga pag mga sasakyan hindi talaga marunong umintindi pag sa motor na. So, dapat dobling ingat tayo. Mototsoy on the mix. So second rides pa natin to mga bay. So buti na lang sa second rides may kasama tayo, si Mototsoy. Ako lang sana mag-isa ngayon pag hindi sumasama si Mototsoy. Still recording. Dali na niya kunin yung 100 ah.
malapit na tayo mag Don Carlos. So 21 minutes yung record natin. So 21 minutes rin natin tinakbo yung Valencia to Don Carlos. Ayun. Hirap natin mag 100 ah. Don Carlos 23 minutes. Grabe, 55 yung gasolina ngayon ah. Was gaming. #93, 97, 100. Nangangamoy yung motor ko ah. May nauna pa sa atin.
recording. Tubil muna tayo doon sa Dangkagan. One bar na tayo. Moto Choy naguna. Wow, the best. Malapit na Dangkagan. Woohoo! Kami na ang nahuli. Di ko alam kung kami pa ang nahuli, pero parang kami na. Dangkagan is here. Woo! Bye bye. So magtanong tayo dito kung saan yung venue. So nandito na kami. Kato mga adto to ba? Tara sila? Kana mga adto siguro na. Mga tana pa. Sila nag-live di ay. Ha? Ano sila nag-live? Dire to ganina. Dito kanina? Oh, nagparking ang mga motor dayon. Dito man daw sa tennis court. Oh. Ang tennis court dire. Ato tatuon sila. Oh. Madto mo sa kwan? Sa event mo madto? Sa event mo madto? Sunod mo ninyo, wa may katod ba? Katod mo? Sige, sunod. Sunod ta. Bira. So yan. So may nakakakilala tayo dito. So buti na lang hindi tayo mahiya. Walang hiya. So yan. Lang tayo nang nahuli. Dami pa lang nahuli mga bay. Akala ko tayo lang nahuli. Putik. Di ako nagtubil ah. Malapit lang. So ayan. Parang malayo lang siguro yung ano ah.